Kailangan diaper? Kita nam. So, wala na diaper. Tara. Abitan mo yung Sophia. May makanya kakahiya ka rin po. Ano yan? Abitan mo yung amukan to. Pupuskat mo lang. Tara na. Papaglakaran mo lang. Kaya tatang karin mo. Karin. Abitan nyo laka rin. Likot na rin. Tumalikot na rin eh. Kaya Maggie. Maggie. Likot da. Mamandara ka dyan. Sampa. Sampa ka. Emi asisiping ka rin makanya Sophia ya. Basta emi asisiping. Diaper kasi bose. Hala yun eh. Isa limong diaper kening kay. Kening Japan home. Kaya pa kanya-kanya tao. O sala na kang panulo. Iningiti yung may ni Jo. IPS bank yan. May pagalya? Ano man lang tayo lang. Bravo. Lakad dyan mga niyan. Di ba? Paninayin nyo ko 5 minutes muna. Sige, tapos salik pa rin. Oh. Sagli muna. Atil ang daya pero baby boy. Gigi. Tara. Yan, sili mila pa ang diaper do kasi burin paluban king mall eh. May tupad dyan ni pangarap na bisara magkain mamasyal. Oh, sali ka panulo. Papagkerat may pamukit ito. Ano pen? Oh. Okay, ni pamo kanya no. Ubran mo lang kanya to. Wala naman may nakit na itong. Wala naman may nakit na eh. Problema kanya magpainawa eh. Problema kanya magpainawa eh.